Hello po, magandang araw. Ako po si Helen Danyawar at welcome to my channel. Today, iluluto ko naman sa inyo kung paano magluto ng marag sandwich o marag na isda. Fish. So, makailangan natin ingredients ay ang sumusunod. Kailangan natin ng isda. Yan, isda. Isdang malaki. Sayo nagpapasarap. Tapos, kailangan natin ng 4 na kamatis. I-blend natin. 2 tomato paste. 1 sibuyas. Hihiwain natin ng wings. 3 bawang. 4 na sili. 2 lemon dry. Yung sili guys, ginagamit ko to kasi yung kakain nito, mga malalaki. Hindi kasali yung bata. Pag kumakain yung bata, huwag yung lagyan na lang ng sili. Kasi kawawa naman yung mga bata. Kailangan natin ng 2 maggi cubes, 2 kutsarang curry powder, 1 kutsarang ginger powder, masala fish, 2 kutsara, kalahating kutsaritang black pepper. At kailangan natin ng mga gulay na nilalagay ko sa freezer, hinihiwa. Gumagawa din ba kayo nito guys? Kadalasan gumagawa tayo nito. Nilalagay natin sa freezer para hindi siya masira. Kaya din ba gumagawa? So, sige na, magluluto na tayo. So, ang gagawin natin, maglagay ng mantika, konting mantika sa kaldero, gigisahin yung bawang at sibuyas. Baho. Kagaya rin sa ating marag na kokta. Ilalagay ito. Mimix nyo. Tapos yung ating tomato paste. Tapos yung ating kamatis na biniblend. Yan, yung kamatis na biniblend. Mimix natin siya. Guys. Tapos, lagay na natin yung ating mga paminta. Ito lahat, lagay natin yan. Yung sili at yung lemon. Siyempre, lalagyan natin ng 2 basong tubig. Yan. Kuluin natin ito. Pag kumulo na, ilalagay natin yung ating isda. Ganito lang kabilis guys, mabilis lang pag mga mara, mga Kuwaiti kasi o mga Middle East people, mahilig sila sa mara. Damihan nyo ng ganito guys, yung dahon kasi pag isda, kailangan ng maraming dahon. Papaluin muna natin. Kumulo na po yung tubig natin, kaya lalagyan na natin yung ating isda. Tutuin natin ito hanggang 25 to 30 minutes. Mabilis lang kasi maluto ang isda. Yan na siya guys. Taan na. Medyo naluto na yung isda. Huwag yan ang halo-haloin kasi nadudurog siya. Mabilis kasi madurog tong isda. Kung gusto nyo ng ibang isda, pwede rin. Ito kasi yung isda na ginagamit minsan palagi, madalas ng mga amo ko. So, antayin natin na maluto hanggang 25 to 30 minutes. Ngayon, luto na po yung ating marag sandwich. Ito pa yung isda natin. Marag sandwich. Ayan. Ganyan po siya. Pati yung sabaw niya, ganyan din. So, I hope guys you learn. And please subscribe to my channel. God bless us po. At mabuhay po tayong lahat ng mga OFW.